Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Gang! Up! Gang! Up! When I say gang, you say up! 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 Ang ganda na sa itong last performer. Ready na ba ako rin? Sinakuyangyo sa tanong tagal Lapu-Lapu, ibaw kong danira mo pasabton. Iisahan yung mga cellphone, huwag ipasigahin yung flashlight. O sa kaniday nga diri sa taas, kaya ayun lang kanyang buyuga ang LED na to ba? No, bayad nyo. Libre ka. Bayad ko sa mga. Salamat kayo! One of the living legends in Cebu. Bisaya na ba? Let's all welcome broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U.S. government. Weapons of class 4 and lower have been authorized for use during the purge. All other weapons are restricted. Government officials of ranking 10 have been granted immunity from the purge and shall not be harmed. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. Police, fire, and emergency medical services will be unavailable until tomorrow morning at 7 a.m. when the purge concludes. Blessed be our new founding fathers and America, a nation reborn. May God be with you all.
yun. Inisipan, gagamba. Kapangutala kong saba, kung sa bang storya ba sa akong sa una, sa akong karon, sa akong ugma. Ang oras para manahon, pero mo gamit ang oras para muya. Pangalitan ang panahon na ako sa problema, isulo na natin. Sa mga panahon na akin na mawagtangan ng panahon na nakita sa kanilin. Abot sa punto na po sila ng hospital. Abot sa punto na ginawa ng mga work ng isang punto para sa mga hey! Tinanina taon naon sa man taon mo hayag na taong baon ako gusto ba? Hey! Kano gusto man ilang matawag nagpo sa tong kakas ikaw daw ito kanina mo halo ka sa ground na ako'y sulti ang all sit down mahalo sa upos ni ang nangyari ba daw? Raise in the house, yo! Asuntos mga haters na kulaw Ano ba ni King? Raise in the house, yo! Haters na kulaw, yo! Let's go! Hey! Pasalamat dito grabe sa mga fans ako ayaw mong palabi Nagkasuposan ng hate sa inyong lagi Dito magkamati lang bahagi Let's go! Magapula Sa idea dami tayo kakasula Ako na mapunog din po ganyan mga tropa Ano sila bakit na lang sila sa kasula Yeah! Gawin down Kanila mo halo sa ground Let's go! Sumiyanin boy sit down Di ko mahalog sa mukuli ang nagkari mo down Let's go! Rage in the house yo Ako masolis mga haters na ko love yo Let's go sing! Rage in the house yo Ako masolis mga haters na ko love yo Once again yo Rage in the house yo Ako masolis mga haters na ko love yo Once again Rage in the house yo Love yo Yo Rage in the house yo Don't panic It's organic Ako masultis mga haters na ako love you Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.